Alright. For today's video, gagawa tayo ng ata-ata. Yung may first class papait at 2x2. Alright. Una sa lahat, first of all, nagpunta tayo sa palengke ng San Fernando City, La Union para bumili ng atay, tuwalya at lumo ng baka. Alright. Humingi rin tayo ng first class na papait, mga kapulutan. Yan ang magpapasarap sa ating ata-ata. Papakuluan lang natin itong mga papait para mamatay yung mga bakterya. Sigurado ako marami na namang magko-comment na kumakain ng taki-taki itong mga Ilocanong to. Try nyo kaya nang malaman nyo kung gaano kasarap ang ata-ata naming mga Ilocano. Alright. Maghihiwa na nga tayo. Una itong lumo ng baka. Tignan nyo kung gaano ka-fresh yan, mga kapulutan. Pulang-pula. Hahaluan din natin yan ng libro-libro at atay para special. Pwede namang lumo lang yung gawin yung ata-ata. Mas trip ko kasi itong may atay at libro-libro. Mas solid. Then nagtoppings lang tayo ng daon ng sibuyas at sibuyas. Sili na red at asin. Saka natin ibubuhos yung papait. Yan o, napaka-solid, mga kapulutan. Natatakam na naman ako. Perfect pang umagahan at pwede ring pulutan. Isang putahe na pinagmamalaki naming mga Ilocano. Best served with 2x2. Isang tagay para sa lahat ng mga Ilocano viewers natin dyan. At pasintabi sa mga hindi kumakain ng hilaw. Ang pagkain ng ata-ata ay parte na ng kultura naming mga Ilocano. Isa nga to sa mga paborito kong Ilocano recipes. Napaka-solid, napakasarap, authentic na pagkain Ilocano. Alright.